na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ng kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ng pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura. Sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niyato nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ng hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kaniba-ibang partner agencies asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? Protehiran ng pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura. Sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kang basura, punan niyato ng seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ng basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ng hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kaniba-ibang partner agencies asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? I see skies of blue and clouds of white. The bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. Maray na hapon po sa Indogabos mga tugang. Welcome po sa programang Kaya sa DCGB. Ini po ang sendo makakaibangon niya na paghahapon, Henry Maceda po. Sarap pong recorded ang programa sa buya pong ipapadangog sa indungon yan. Dahil lang po taan sa muya po ng mga pag-iriba. Asin kami gabos nasa Santa Rafaela po ngunyan para magkondukta po nin o kaya magatindir mga tugang sa Lenten Recollection kan sa muyang istasyon asin kan sa muyang kampanya. Kaya po ang kaya program ngunyan sa inyo pong madadangog mga tugang ang nangyaring clean up and tree planting activity diyan po sa Barangay Taisan, mga tugang kan Legazpi City. Sa panginginot po ini kang Taisan Elementary School, sa suporta po kang Department of Environment and Natural Resources, asin po sa paagiman kan mga ibang mga stakeholders na nakipagsabayan po para sa clean up ngunyan na pag-aaga. Susug po sa sabuyang nako ang informasyon, ang clean up drive gigibuhon tabi sa Macabalo River. Ang Macabalo River pa lang, iyan na sarong water tributaries na maghahali po sa Barangay Taisan hanggang po digdi sa may partikan Barangay Dabdap, Legazpi City. Anyway, kung ano man po nag-transpired sa sinabi ng aktibidad, maladagong nindungon yan mga tugang ang mensahe na giniribo may kinaraman po sa opening program kan sinabi ng clean up drive and tree planting activity. Sa pong makakaiba,
mga tugang na nag-interview sa mga participants kaini, asin po ang mga leader na nanginutan digdi, iyo po mga tugang si Shara May Leron, ano? Ta siya po ang pinadarami naman para magkondukta tabi ng recording, may kinaraman po sa sinabi ng bagay. Kaya uya po ang interview ni Miss Shara Leron, may kinaraman po mga tugang sa aktibidad na ini. Digi po sa Kaya sa DCGB. Maray na daw mga kajibigan, ako si Shara Milaron, kan DCGB News. Ngunyan po, yaan kita digdiyo sa Taysan, Legazpi City kung saan magkakaikwa ng river cleanup as in tree planting activity. Ang aktibidad na ini pinanginotan kan Taysan Elementary School, kaibanan man ang DNR, EMB Bicol, DepEd Legazpi, OCENR as in ang Committee on Environment kan Legazpi. At yan sa programa, bago ang clean up, madadangog taman ang mensahe kan mga ipinadarang representante kaaniyong mga ahensya. Ang aktibidad na ini may temang sararo-sarabay, salog sa tong ipakarhay, asin ang Water for Peace na may connection man sa selebrasyon kan World Water Day. Pwede na yun? Answer, pwede na? Before we begin the simple program, let me share to you these lines. By restoring the rivers and planting trees, we not only cleanse the land, but also nurture the soul of our planet, breathing life into the earth's veins and restoring harmony to our shared home. Good morning, friends, colleagues, students, visitors, and stakeholders. Welcome to Macabala River Cleanup and Tree Planting Activity. Let us begin this simple program with an opening prayer to be followed by the singing of the Philippine National Anthem, which will be played through the audio-visual presentation. May I request everyone to please stand. Earth is yours. Thank you for giving us this beautiful environment. Thank you for sharing air, land, trees, birds, and every other living and non-living thing. Thank you for see the in our neglect of your creation.
The choking smell in future. Lord, keep us mindful of how precious the environment is. Help us to amend our lives. Teach us to be responsible stewards of this world and to seek the common good. May you continue to provide us wisdom to understand and value Earth's creation. Grant us serenity and provide us blessings through the goods and needs that the environment can give. We ask this through Christ our Lord. Amen. You may take your seat. At this juncture, I would like to acknowledge our visitors and cleanup partner, agencies, and representatives who are here with us today and gracing our invitation. Thank you very much to PNP Legazpi, BFP, Philippine Coast Guard, Philippine Navy, SDO personnel headed by our very supportive School Division Superintendent, Sir Danilo Despi, DCGB, DNR headed by Engineer Maria Zocora A. Abo, Regional Director, OCNR, and headed by OICCP Enro, Sir Leno Benjo Calleja, Barangay officials headed by Capo C, BHWs, FANODS, Paisan Resettlement Integrated School ESO officers. Good morning. To give us the welcome remarks, I would like to call in our environmentalist, dynamic and dedicated school leader, Dr. Mabel C. Anyasco. Let us give her a big round of applause. Are you all excited to make a lifelong impact for our environment? All right, so to our school's division superintendent, Sir Danilo E. Despi, represented by the SGOD personnel, to the regional director, Engineer Maria Socorro A. Abu, with the representatives from the Department of Environment and Natural Resources, Environmental Management Bureau, or DENR EMB RO5. Honorable Roberto Rafael Lucila, City Councilor, Committee on Environment, representatives from the OZENR, representatives from the Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Naval Forces of Southern Luzon, Philippine Navy, Philippine Coast Guard's DCGPAM representatives, Mang Rowena Suelo, Associate Director of Bicol University Extension Management Division, or the BUEMD, Legazpi City Earth Savers Club, Taysan Barangay Council, headed by Barangay Chairman Benjamin Rosin, Kagawad Wilfrance Korea, Committee Chair on Environment, and the other councilors, Barangay Health Workers, Barangay Tanods, Barangay Eco Aids, Taysan Resettlement Integrated School, TRIS, to the teaching and non-teaching force of Taysan Elementary School, to the different organizations, Eco Savers, YesO, SELG, and Earth Savers Club, sa Gabos na nakikisumaro sa satuyang simultaneous cleanup drive of Macabalo River and tree planting activities. Buenos dias. This event isn't just about tidying up our surroundings or tree planting trees. It's about forging connections, fostering teamwork, and strengthening the bond among the different sectors for a common goal, the preservation and restoration of our environment, especially our Macabalo River. By joining forces, we aim to not only remove debris from Macabalo River, but also replenish the surrounding areas with new life through tree planting. So the impact of our collective action will be felt far and wide. So from mitigating pollution and erosion to enhancing biodiversity and promoting sustainable living practices. But this event isn't just about tangible results.
It's also about intangible benefits of camaraderie and solidarity. As we work side by side, shoulder to shoulder, we'll build friendship, share experiences, and create memories that will last a lifetime. So, our dear stakeholders, in behalf of DepEd Taysan Elementary School, I welcome you all in this very significant event, the simultaneous cleanup drive and tree planting activities. Sa Giraray, marhay na agaw. Thank you very much, Ma'am Bal Añasco, for the very comprehensive welcome remarks. At this point, to present the participants for this activity, may I call in Ma'am Annalyn G. Sarte, Master Teacher 2 of Taysan Elementary School. Good morning, everyone. Good morning to our guests here. Hindi ko na iisa-isahin kasi naisa-isa na po ni Ma'am Mabel. So as of 7 o'clock, we have here the registered participants from different agency, office, and organization. From the ENREMD 5, we have here 13, Office of the City, Environment and Natural Resources, or CNR 4, Philippine National Police 14, Bureau of Fire 10, NAVFORSOL, Philippine Navy 9, Philippine Coast Guard 4, this is GBAM 3, Schools Division Office of Legazpi City 11, Bicol University Extension Management Division 3, Legazpi City Earth Savers Club, baka hindi pa po nakapag-register, Taysan Barangay Council, Health Workers, TANODS, EcoAIDS 41, TRIS 5, Taysan Elementary School Teaching and Non-Teaching Staff 30, Taysan ES Organizations 30, a total of 177 participants. Thank you. Yung hindi pa po nakapag-register, pumunta na lang po doon sa aming table. Salamat po. Thank you very much, Ma'am Annie. And to give us a message, may I call in Engineer Maria Socorro A. Abo, Regional Director, DENR. Let's give her a big round of applause. Thank you. Good morning, everyone. Magandang umaga po sa ating lahat na naririto. And we are very grateful, no, for the Taysan Elementary School, ma'am, headed by the principal, na yung welcome po nila, pinakain kaagad kami kanina umaga. Thank you very much po. And sa lahat po ng mga participating entities na naririto, madami tayo ngayon, no? Mga isa-isahin ko pa ba, nasabi na ni ma'am. So, today we are celebrating the World Water Day. Yung po ang ginagawa natin ngayon. And I would like to extend our gratitude for all of you for the collaborative effort. Hindi po ito magagawa ng DENR-EMB kung wala po yung assistance. Kahit man po kayo, mangailangan po kayo ng assistance from our office, we are 100% willing to be of service to you. So, ganyan-ganyan lang po ang buhay natin ngayon. Tulong-tulungan po tayo. This is simultaneously done nationwide. So, hindi lang po Bicol ang gumagawa nito at hindi lang dito sa ating area, but Luzon, Visayas, Mindanao, and the 16 regions are doing this. So, for the month of March, we have so many celebrations. Meron tayong Earth Day, and before I forget pala, no, sa lahat ng naririto ngayon, mamayang gabi po meron tayong Earth Hour. I suppose you participate in the Earth Hour na yan.
kahapon nasa Naga kami and kasama namin ang mga Philippine Army naman. So I extend also our encourage the EMB Region 5 encourage everyone to participate in the Earth Hour. Yan po ay mangyayari ngayong gabi 8:30 p.m. hanggang 9:30 p.m. to turn off your lights. Lahat ho ng mga ilaw ay ating papatayin simula ng 8:30 hanggang 9:30. Hindi natin makikita, sabi nung nag-speech kanina, intangible. So, dalawa po ang ating pinag-uusapan dito, the tangible benefits and the intangible. So, hindi natin makikita yun, pero napakalaki ng epekto sa ating environment kapag yung ilaw, mamayang gabi, 8:30 hanggang 9:30 ay inyo pong i-off. So, pinakikiusap po namin lahat na sana po ay, isang oras lang naman, 1 hour lang naman yun, hindi naman masyadong matagal. So, yun po, and this one naman, we are going to clean up the Macabalo River. So, ito po ang pinag-uusapan natin ngayon is World Water Day because water is life. Kailangan natin pangalagaan po ang ating mga katubigan. We in the Department of Environment and Natural Resources Environmental Management Bureau cannot do it all. Hindi po namin ito magagawa lahat, kaya nga may mga partnership po kami, no? Ang tubig, hindi yan nilalagyan ng basura. Ang nangyayari sa atin ngayon, yung mga basura pumupunta sa tubig kaya nagkakaroon tayo ng marine litters, di ba? So sinasabi nila sa TV, kukunin ng isda, bibiakin ang tiyan ng isda pagkatapos makikita yung mga plastic. The reason of which is all the waste coming from the mainland napupunta po yan sa dagat. Hindi natin dapat gawin yon. Sino ang gagawa nun? Tayo rin. Kasi hindi naman yan mapupunta doon kung walang mga tao, 'di ba, na gagawa noon. So tayo din ang mga tao, tayo din ang may mga advance, tayo ang may, sabi nga nila, may thinking tayo. So alam natin kung ano yung tama at kung ano yung mali, no po. So kahapon nga we are in Naga celebrating also kasi meron tayong Water Quality Management Area Designate at yun po naman is yung Naga River. So we have an on the spot painting contest at nakita natin yung idea ng mga kabataan kung paano nila papahalagahan ang ating mga katubigan. So tayo lahat dito is adult, no? Meron tayong nasa government tayo. We do our share in protecting our waters kasi talagang importante yung water natin. In one of the occasions that I attended, may nagsabi sa akin na, ma'am, bakit ba ang daming mga basura sa dagat at bakit ang daming mga plastic? Siguro ma'am, ang dapat natin gawin is ipatigil ang nagpo-produce ng plastic. Yun ang lagi nating lagi nating nasa sa isip. Pero when we think it over, titingnan natin, advanced thinking tayo, hindi natin po pwedeng mangyari yun because in our life, kailangan natin ang economy, no? So, marami ang mga nagpo-produce niyan because economy din natin yan. But the point here is how to manage our waste. Bakit yung mga basura na yan na dapat nasa mainland ay napupunta sa mga tubig? So yan po ang ating gagawin ngayon. And I suppose itong activity po natin na gagawin ngayon ay will open our sleeping minds on how to protect our environment in a small little way. Yung mga basura po, lalo sa mga government offices nandito mga government offices ito, hindi natin pwedeng pabayaan na lang na ang mga basura ay nangangalat. Ang yesterday sa office namin, naglinis din kami, na nasasakit lang ang ulo ko kasi bakit lagi na tayo naglilinis ng ating paligid? Bakit hindi na lang maging way of life natin na yung mga basura natin ay iayos natin ng mabuti para hindi na tayo nagkakaroon ng complications. And I'm calling the yung mga barangay chair, no? Sana po yung mga barangay chair natin in close coordination with our office ay sana po ay maturuan natin ang ating mga kabarangay on how to properly manage their waste. This is for
good of all, and this is to protect our environment, especially our waters. So maraming salamat po sa lahat, and from the Environmental Management Bureau 5 of the DENR, we are saying thank you. Our gratitude is full for your collaborative assistance to us. Maraming salamat po sa lahat. Thank you very much, Ma'am Socorro. It's indeed collaboration is success of our activity. At this point, I would like to acknowledge our CAP Council, Councilor Ato Valladolid. Good morning po, sir. And at this point again, to give us an inspirational message, and on behalf of our Schools Division Superintendent, SBO Legazpi, may I call in Sir Helmer Ballesteros. Let's give him a big hand. Good morning to everyone. Di ko nga na po saro-saroon. Tama times 2 na kita kayan. Kagawad, good morning po. Wala si Sir po yan kasi every Friday na taga-susukong po siya. So in behalf of him, our division superintendent, uni po ang message ko sa Indo. May istorya lang po ako. Pero nag-iisip po, ano daw itataran ko nun yan? Ano ang connection kang babae sa tubig? Because this month we are celebrating the Women's Month. Istorya ko na lang, igwa akong barkada. Ano po? Nag-istoryahan sinda, sabi kang lalaki sa agom niyang babae. Agom, kung papiliun ta ka, ano ang pipiliun mo? Kalayo? Daga? Ano pa? Paros? O tubig? Ano ang pipiliun mo? Pag-isip-isip sa baba. Pero si Kapato ito. Dahil managapot. Ano talagang mga laga? Ano sa simbag kang agom? Ang pipiliun ko agom. Ika. Taga-diyo ng raso lalaki. Ika ang pipiliun ko. Tagaramo na gabos. Daramo na gabos. May pagmakulog ka sa kalikasan. Diba? Bakit ko inisin? Hindi ko napapahabain pa. Ano ang connect noon? Po. Ano ang kahalagahan? Bakit tayo nandito? Nandiyan yung Navy. Navy, diba sa ano siya? Sa ano ninyo? Sa safety, diba? And then yung Bureau of Fire naman para patayin nyo. Natakot lang ako yung sinabi ni Director kanina na mamaya papatayin yung ilaw. Patayin yung ilaw, wag lang yung asawa nyo. Tsaka yung kapitbahay nyo. Ano? Ibig kong sabihin, ano yung connect ng kwento na yon? Kailangan natin magkaisa to protect our environment. Na po. Bawat bagay na nandito sa mundo, importante. Lalo na yung 4 ngayon, tubig, yung lupa, hangin, at saka yung nabanggit kanina, apoy. Mahalaga po yun. So kailangan natin magkaisa, just like the partner ng babae, na kailangan natin magkaisa para lahat ng yun, lahat ng pangangailangan natin sa araw-araw, ay sino nagpo-provide? Environment, di po ba? Hindi naman natin kailangan yung tubig lang. Hindi naman natin kailangan yung lupa lang. So we have to be united for the good of all of these things. Tubig, anong kahalagahan? Lalong-lalo na sa kababaihan, importante yun, di ba? Sa pag nag-breastfeed ka, kailangan ng tubig. Pag nag-menstruation, kailangan ng tubig sa hygiene. Pero ang gusto kong sabihin, kapos ini importante. So, with this kind of activity, I'd like to congratulate Taisan Elementary School. Palakpakan po natin yung Taisan Elementary. Always for having this activity para mas lalo natin maprotektahan yung ating environment. We need an activity like this para not only to maprotektahan but to advocate. We need advocacy. Kasi ang hirap natin maprotektahan ng mga bagay-bagay dahil napaka-komplikado na ng buhay ngayon. Meron tayong batas pero hindi nasusunod dahil may kinukonsider another na batas. Yun po. Naalala ko din yung bata pa ako sa EMS Barrio, taga EMS Barrio po ako. Dating Kamsing yun, Ola po yan. May salog po baga dyan, ano? Yung sa pagpasiring sa bioengineering. Kang mga ati pa kami, dyan kami nagkukuaki tubig inungon. Dyan kami naglalabas sa ramama kayo ito.
Pero mo niyan, sus ko, maski mo kabuntog sa bikis mo, makatakot na. Tagabos na waste from the hospital and gabos na mga establishment, nag-aagi na po dyan. Sa mga butiti, nagdarakol. Diba? So, di ko na po inipapahalo yun, tabaka magkurang pa, mataranong kita. In behalf of the Schools Division Office of Legazpi, thank you very much, Taisan Elementary School, and sa partners we need to be united to protect our environment. Thank you very much. Thank you very much, Sir Hilmer. It's indeed, let's always choose our environment, our top priority. So at this morning, I have a partner, and I would like to introduce Kagawad World Funds to introduce the other personnel or persons, key persons that will have a message today. So, Alright, so good morning everyone. At this juncture, let us all hear a short message coming from the OAC of the City Environment and Natural Resources Office. Let us all give a big round of applause to Sir Lino Benjo Q. Kaleha. Any representative coming from the Sandro? Ayan dito po. Ay, sorry. Okay, si ano na lang. Okay, let us all give a big round of applause to our very own Councilor Cap Ato Valladolid. Thank you, Kagawad, Sinura with France. Tsuri mo daw. Alright, thank you. Gari ko lang so, inalay na bunay ni Madam G. Madam G, nag-alay kang bunay, uminuran. So anyway, ang sa akong pagtaong galang, of course, sa tuyang hinutunta sa itong bisita, yung isa Taisan, from the EMB, ang Sumama Socorro, from the DepEd, representing SDO Despi, Sir Helmer. Yung sa tuya po mana officer and or men in uniform from Navy, BFP, and sa tuyang kapulisan, ang sa tuya na ano pa yaw digdi yung ibang imbitado. Anyway, ang sa tuya barangay official headed by sa kuyang Padikap Ben, Rosin, faculty members kang Taisan Elementary School headed by Ma'am Mabel, and sa Indogabos niya akong digdi maray na agaliwat. Aram tabaga ang sa mga challenges na sa tuyo talaga atubang sa komunidad, iyo ang pagmantener kang kalinigan kang kapalibutan. Kaya iyan ang sa tuyang gobyerno dahil managapundo sa pag-tatarao ng mga programa para mas magigitang aware, magigitang mapromote niya to ang paglilinig sa tuyang kapalibutan. So, inisarong inisyatibo ng mga kasatuyang DepEd through Taisan Elementary School. Dahula po ining impact sa tuyang komunidad, lalo na din sa Taisan, na mga pailingta na yaon ang sa tuyang esforsos, yaon ang sa tuyang dedikasyon ng commitment na maging parte kang kalinigan ka sa tuyang barangay, kalinigan na soil ka sa tuyang siyudad kang Legazpi. Kaya ni po si Konsehato, nga na pumiladigdi sa pagsuporta, pagsumaro. Although, ako bilang sarong taga-Taisan, although bako na kumembro, bako na sa chairman kang committee on environment. Ano ma'am din. Pero yaong kita, taga-kasararo kita in behalf man sa tuyang chairman, si Councilor Lucila, sa tuyang Mayor G. Rosal, na yaon na pagpaabot kang suporta, lalo na sa mga araw ka ni aktibidad. Aramtaman na ang kalinigan, bagasaro yan na paagi. One way, pasiring sa peace of mind. Pag nailitang malinig ang kapalibutan, matrangkilo sa tuyang isip. Pag matrangkilo ang isip, dahol ang naisip tang mga gayo na programa para sa tuyang lugar. Kaya yan ang sanaminapon, simpleng bagay, ang paglinigta sa mapon yan sa tuyang harong. Dahil mga malinig itang ngunyan sa salog, yun sa mga didarakang tubig hari sa tuyang mga harong. Kaya mas magayon mga kabarangay na ining
ginigibot ang aktibidad saro sa inspirasyon sa tuya na kita gibuhutan sa tuyang obligasyon, responsibilidad na diyan pa sana sa harong dapat malilig na tangaling na din na mag-arabot dyan sa salog, din na mag-arabot sa dagat, ta dapat kay Juan ang dagat na malinig. Grabe ang pag-promote dyan sa kalinigan kan sa tuyang karagatan. Kay Juan bumalik ang dakong sira sa tuyang karagatan. Ako, panahon tali. Committee chair ako sa Fisheries and Aquatic Resources. Kasarami na dyan gabos ang environment, ang pagtataon ng mga programa para sa kasaraan, yarao na dyan. So ang pinakabottom line, dapat maging malinig kita ang satuyang kapalibutan, ang satuyang kadagatan, takul ang sira. So sa mga sa inyong kabustabi na participants, yang digdi, salamatog sa inyong pag-kooperar, ang pag-sabay nito sa programa. Ini mataong dakulang impact mahusa na sa mga taga-Taisan kundi sa tuyang syudad ng Legazpi. Mabuhay tabi ang Lagbang Saro. Salamat. Again, so thank you so much, Councilor, and to ang available lead. Indeed, it is, we should always be part of the solution, not the solution. Okay, so let's move on to the next part of our program for this morning. Let us all give a big round of applause to our very own and our very dynamic and supportive punong barangay ng Barangay Taisan, Legazpi City. Let's all give a big round of applause to Honorable Benjamin Birusin. Maray na umaga po sa Gabos. Thank you, Kagawad. And salamatonon po sa satuyang principal, si Madam Dr. Mabel Anyasco, na pagdi po napili ang sarong aktibidad ng Water Day Celebration and ining pong aktibidad na kalinisan and para maproteheran sa tuyang kapalibutan na digdi po sa Macalbalo River, digdi talaga po ang napili niyang aktibidad ta. So ngunyan po, nagkaigwa po kita ki-changes dahil po digdi sa Macabalo River, may existing pong project dyan, so DPWH. So pinagbuot ko po na dumanta po gigibuhon sa tuyang aktibidad, so itong tree planting, dahil duman po na repropa na po duman sa mga flood control. So ngunyan po, i-acknowledge ko manggilaray po sa yung mga participants sa ngunyan, lalong-lalo na po iso yung mga uniform personnel from PMP, Navy, and BFA, and so iba pang nag-participate po digdi. And lalo na sa mga estudyante sa from BIO and other agencies na nag-participate po sa ngunyan, salamatonan po sa Gabos. So welcome po kita sa tuyang aktibidad sa ngunyan. Salamat po. Salamat po, Tabi Kap, sa pirming pagsuporta sa samuyang mga aktibidades sa eskwelahan. Okay. So, para man po madamog ang mga messages sa tuyang mga partner agencies, I would like to start from the PNE. I would like to call in hindi ko alam paano pagbasa nito. EN Gary P. B. Amaranto, sir. Diyos maray na aldaw po sa Saint Lugapos, asin sa mga participants and sa mga coordinating unit. Kami po bilang saro na unit kan Legazpi City PNP sa panginginutan po kan sa muyang Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Ray Anthony Villanueva ay nakikisumaro po sa tree planting and yung cleanup drive na piglunsar po sa Ngunyan Aldao. So thank you very much po. Thank you, sir. At this point, I would like to call in the representative from BFP, SFO2, Sir Edwin A. Olimpo. Thank you, ma'am.
sa mga organizer po, asin mga participants kaaning aktibidades ngunyan. Sarong salbadong aldaw po sa Saindog Gabos. Sa ngaran po kang Legazpi City Fire Station, sa pamumuno ni Senior Inspector Joris Ray V. Oyardo, ang City Fire Marshal me, we are #thankful and grateful sa pag-imbita sa kaning aktibidades, and we are committed, and it is our advocacy to protect the environment, kasi pag dito ni naprotektahan, medyo magkakaigawa kitang tigsasabing climate change na connected with this sa fire, kasi may istorya lugod ako, may istorya man ako, pero ini true to life story moment. Kan nasain pa ako digdi sa sa substation kang kasagsagan kang so COVID, mga May ata 2020, sobrang init ka to. One time may nag-upload na fire call sa digdi sa may parating Central City, nasulo aron niya sa rooftop na aron. Eventually ako to so station commander sa Sugto, area mi to, saka ako din so investigador. Kan pag duman mi, kan pag investigar mi, nailing mi so sa rooftop. Itong rooftop na to, duman ninda tigtatapok sa mga basura ninda. Kang tig-ano mi, sa pag-investigar mi, pura man kaming nailing na kung sain ang ignition ka to, so cause. Ito pala, sa sobrang init, igawang siya, so tigisabi tang spontaneous combustion. May mga tigtatarapok pa kuya niya, so reminder lang, ang pagtapok po kay plastic bottle, taduman mi na ako cause of fire. Pagtapok may mga may mga plastic bottles duman na may lawg na tubig. Naiduman mi nailing na pag may tubig pang dit na tubig, nagiging linti na sa sobrang init, pagaribaga so so magnifying glass. Pag may ang tubig, ang plastic na may tubig, tagkukos siya ng fire. Kaya iduman mi na pa so cause of fire, kuminalayo itong kaya siguro kung mas maray pang itapok tang plastic bottles sa tamang basurahan, tapos man lang po ito, tapos we are all out po ang suportami sa mga araw ganing activities para maprotektahan at asin-atamanon ang satuyang kapalibutan. Salamat po. Thank you very much, Sir Umunho. May I call in about the representative from Coast Guard, PT Officer First Class Elaine Joseph B. Espartines, Coast Guard Substation, Legazpi City Command. Palang umaga po sa ating lahat. Sa ngalan ng aming Coast Guard Substation Legazpi Commander na si Coast Guard PT Officer First Class Martinez, taos puso po kami nagpapasalamat sa lahat, lalo na kay Ma'am Maybel C. Añasco, School Principal ng Taysan Elementary School, para sa pag-imbita para makaisa dito sa Macabalo River Cleanup and Tree Planting. Sarabay salog sa atong ipakaray World Water Day celebration with the theme Water for Peace. Angat po namin na maging matagumpay ang aktibidad na ito. Maraming salamat po. Maraming salamat po, sir. I would like to call in also a representative from Philippine Navy, Lieutenant Junior Grade John Jet Saltarin. Thank you.
Gusto na hinahagan sa tuyong gabos. So, tuyong gano'n ng ministers, organizers, hanggang pa Miss Mabel, and to all the participants and guests na nandito po ngayon, Diyos maraming naaga po. On behalf of our Commander Learning Conference sa Southern Luzon, Commodore Joe Anthony Sinorbe, kami po ay nagpapasalamat na kami naimbitaran sa dalawang ibig sa itong kasing tree planting. So, kami po sa Philippine Navy nagtutugod sa importansya kay community involvement po sa itong pag-preserve sa ating environment. So, kami po ay talagang nagpapasalamat na kami naimbitaran. And mamaya po sa ating mga tree planting sa bawat seedlings po na inatanim natin. Ito po ay nag-represent ng ating commitment sa ating pag-preserve at pag-protect sa ating environment. And lastly po, I would like to challenge lahat po na nandito po na sana po hindi po matapos yung ating pagiging responsable sa activity na ito. Sana madala po natin ito sa tuyang mga room kasi sa tuyang mga opisina. Yun lang po at maraming salamat. Maraming salamat po, sir. Another representative from our partner agency, I would like to call in the representative from DCGB-AM, Ma'am Shira May Leron, Program Coordinator and Writer. Ma'am? Sa pangaran po kan Samuyang VP for Programming, Mr. Henry Maceda, Diyos maray na aga po sa Indo Gabos. Inod po sa Gabos, dakulaan pasasalamat kan istasyon, DCGP-AM sa Indong pag-imbitar na maging parte kan importantihon na aktibidad na ini. Gusto mi po na taawanin Honorop Buena, as in advance congratulations, Antaysan Elementary School, sa pamamayo ni School Principal Miss Mabel Anyasco, asin ang daima tatawada na suporta kan DNR EMB sa pamamayo ni Regional Director Engineer Maria Socorro Abu, asin ang gabos ng mga stakeholders para maging matrayong po ang okasyon na ini. Asahan po nindo ang full support kan DCGB dahil sa po ang environment sa mga flagship program na parte kan Samuyang Advokasya para makatabang sa pagbangon asin malabanan ang agyat na dara kan problema sa kapalibutan. An araw kay ni inisyatibo na clean up drive asin tree planting activity Samuya pong dadarahon sa ere para makabalangibo sa gabos asin maka-inspirar lamang sa lambang saro o makapagpaon ng edukasyon sa publiko. Kung kaya yaon po digdingon yan ang Samuyang coverage team para ang programang ini kompletong maipadangog sa radyo asin sa Samuyang social media platform. Bilang patunay kan Samuyang Advokasya para sa kapalibutan, 2 pong programa sa radyo ang Samuyang ginibo. Ang mga radio program na boses kan kapalibutan na pinapanginutan ni Father Momoy Borromeo asin Mario de la Cruz, asin ang kaya program na ang sa Indo mismong lingkod ang program host na madadangog alas 2 nin hapon kada aldaw nin Sabado. Samuya pong i-offer ang programang ini para maging boses kan siring kaining advokasya. Libre po ang programa sa ngaran kan pagpreserbar asin proteksyon kan kapalibutan. Ang sa Indo pong dedikasyon asin pagmalasakit sa satuyang kalikasan asin komunidad ay tunay na nakakabilib, lalo na sa mga nagpartisipar ngunyan. Sa Satuya Gabos, ipagpadagos niya to ang pagpadaba sa satuyang kapalibutan, bako lamang sa aldaw na ini, kundi sa uro-aldaw niya to na pagkabuhay. Kumbaga, maging way of life niya to ang inisyatibong ini. Ang sa Indo pong lingkod, minahagad ng dispensa sa daiko pag-atindir sa dakulang okasyon na ini. Dahil nagkataon na igwa ko nin radio program asin daikin makasalida dahilan sa igwaman in biglaan na emergency ang Samuyang pag-iriba. Sa ngaran kan bilog na manihamyento kan DCGB sa panginod kan Samuyang Presidente, Ma'am Brenda Locsin, Executive Vice President asin Station Manager, Glenn Barcelon, ini po ang lalaking hindi inuumaga, Henry Maceda. Kaya ta daw ini?
Naniniwala po ako na dahilan sa indong suporta asin kooperasyon, kayang-kaya niya to na makamtan ang satuyang minamaot na malinig na Makabalo River. Mabuhay po kamo si Diyos Mabalos. Sounds good. Okay. So thank you so much, Ma'am Shara Mayuan, Program Coordinator coming from the BCGBAM. And thank you so much for your support and wasting your time to our event for this day. So at this point, let us move on to the proper waste segregation and tree planting orientation, starting with ecological solid waste management. Ma'am Dolores P. Malagueño, OCNR representative. Let us all give a big round of applause. Hello po, good morning sa Gabos. Especially kay Regional Director Maria Scoro Abu ng EMB5, from DepEd, kay Councilor Valerio Lid, and to everyone, may kunasaro-saroon. So, bali, syempre ma-clean up kita ngunyan. In celebration kang World Water Day and tree planting. So, bali, medyo nasuko po ako sa bago sa nag-roll call ka mga participants. Apat yan kami from OCNR. So, bali, actually po, sa simultaneous mo niya, nagkakaigba din po ng clean up ang City Government of Legazpi. So, yung iba po sa Makabalo River, sa may Dapdap, and sa sa Puro, especially duman sa may sa may mangrove area. So sa Sitio San Isidro. So kami lang po yung representatives. So in terms of sa segregate sa clean up taon-taon, ay syempre po padagos pa din ipapractice na po yung segregation. So, sigurado, igwa naman po ng mga kaaganan, mga sako available, ang barangay, and mobilize naman yata yung mga eco-aids. So, bali, sa sa clean up na po, pwede naman po talaga kung anong sa mga biodegradables, pero igilid na lang po. Pwede na po itambak iyan sa gilid kang salog or isakap. Pero po ang talagang dapat na kulang-takunta po is yung mga residual waste. Ano po yung mga examples ng residual waste kung naipakita masyado familiar? So ito po yung mga plastic, yung mga sachet, mga plastic cellophanes and other na sabi natin hindi nabubulok. Pero po, isa-segregate, hindi din po siya nabubulok. Yung mga, mga pet bottles, mga, glass bottles, and other mga recyclable. So, isa-separate po siya sa, sa sako, sa laganan. Iba po yung, yung mga residuals and mga recyclables. Then, isa-separate din po yung mga special waste. Yung examples ng mga special waste? Kung may mga mga mask, mga gloves, and others na, halimbawa even na mga bote na especially yung mga pasa na, yung broken glasses, So, sakay po yan. Pero kung pwede po, i-separate din po yun. So, ito po, yung mga may mga designated area naman po yung barangay, ng Taysan, dumata po dadarahon kasi siya po ay kukolektahon din ng mga eco-waste and dadarahon po di sa sa MRF, ko po naaram kung hain ang MRF kang barangay. So definitely, dadarahon po yan sa MRF kasi di man po makolekta ang truck, ang city truck. Para sa roro lang po, dahil na po kung sain-sain. So, again, ulitin ko lang po na isa-segregate po ang mga waste and then,
tatambak ko po duman sa sa area na kung saan harani po duman, pero bako po sa baba sa may salo po, isasakat ka po siya, and then duman po makolekta yung Eco-Aid. Kasi meron po silang mga padjak or motorized equipment na siya magko-collect, then dadaron po sa MRF kang barangay. So, good luck po sa Satuya. Para po sa tree planting, may kaibahan po ako na ipo ang mataonin din po ning orientation. So, God bless po, and padagos po kita, reminder lang po, yung tinaram po ni Engineer Abo na magla-lights off po kita at siya na 8:30 to 9:30 in celebration na din po kang Earth Hour. So, gabos ng ini para sa environment, para sa pagpangataman niya daw kang sa tuyong kapalibutan na kita po ang major responsible kayan, ang balik kayan sa tuyang manggiraray. Para sa tuyang karahayan. Thank you very much po. And so, thank you so much, Ma'am Dolores Malagueño. And so, by the way, yung ating drop-off center is located at Puno, Taysan. So, we are still working for the mobilization and construction ng ating gagawing MRF. So, may inalat na programming budget yun sa yun lang. So, this point, that is all here. Yes. Orientation for the tree planting to be headed by Sir Romeo Gabuat, an OCNR representative. And let us all give a big round of applause. Okay, thank you, sir. Makakalikasang aga po sa inyo, boss. In behalf of Mr. Roderick Abachi po, ako po ang naatasan na magkaiwa kaining short demo lang po para sa proper way of tree planting po. So, ang pagtatanong po kay Kahoy, bako basta sana ikalot tapos iyon na, tapos na, babayaan ka na. May proper way of handling naman po kang seedling. So, ang pinaka-basic po, dapat aram ta na healthy seedlings na itatanong ta. Then, data po pagkapatandig di sa stem, usually pag nagbitbit po kita, so arugali. So, tabaga. So, mararot po so stem kaini. So, ingatan ta po. Then, pag luay-luay po, alion ta so plastic para po makabuelo so roots kang seedlings. Kasi po pag tinalbo tayo na may plastic, day po siya makakabuelo or mabubuhay na so free na makispread kang roots niya. So, yun po. Then pagkatapos po, ilagay ta siya sa, pero luway-luway po so pag-alik ang plastic, ingatan po na makrambol so ball of soil, tanani po, iday po ma-expose so gamot kang seedlings. And then, luway-luway po ilaag ta sa kalot. Tapos, tambunan ta po, usually yung topsoil, yung sa mainot, tanganin yung nutrients kang soil, mapaduman po sa seedlings. Then, tambunan po, luway-luway, dapat po, lagyan ta ti maski diit na shallow na pwedeng matrap sa water, digdi po sa area kang seedlings, para po yung water at ma-retain po yung moisture kang seedlings. Then po, sa mga is yung mulching po, kung may mga sa palibot po baga inalian taki awod so tayo naman tayo. Pagkalagay po kang ining seedlings, ilagta po so grass na kahit mga dry leaves po dito sa around this yung puno po kang seedlings. Tanganin po, ma-retain po so moisture kang soil. Kasi alam taman po na medyo dry season mo yan, madali po ma-dry so soil area. Then, ayun po, lastly, i-check ta po, i-assess ta kung magayon so pagkatanong ta po, i-press ta po so diit na tangani pong ma-stable po, stable so seedlings na tinanom ta. Then, so don't forget po na kami sa OCNR, so plastic po, data po pagbayaan naman sa area na tinanaman ta. Daran to po so plastic na ginamit ta, na inali ta. Then may mga sako naman po dyan na
available, makilag na lang po. Yun man lang po, let's plant a tree for future generation. Again, makakaligasan aga po sa Indo Gabos. Salamat po. Ayan, maraming salamat po, Sir Romeo. So, alam na po natin kung paano magtanim ng puno. So, meron po tayong mga seedlings po na dineliver na po kahapon. So, at this point, let us all also hear a message, a short message coming from our Clean Up partner representatives from the Eastern Resettlement Integrated School. Let us all give a big round of applause to Ma'am Eva Vanessa Abiera Sarsuela. Yan. Apo. Yes, may siya po yung advisor ko nung nag-aaral po ako sa trees. Yes, Surprise ini. Okay, bale, good morning po sa Gabos, Mama Bell, and to all the heads of other sectors. But thank you so much for coming. And we are glad, as I am one of the representatives of our school, Taysan Resettlement Integrated School. So dati po ako yung SO coordinator. So now po si Ma'am Joyce. So we are happy that we are invited to join this kasi isa ito sa mga advocates ng school namin. So as one of the science teachers of our school, I am very proud na isa ito sa mga advocates. So we would be able to let our students to participate in this one. So napakagandang opportunity to para sa kanila, para at least ma-practice nila. Okay? And then makita nila yung mga efforts ng different organizations kung saan nagpo-protect ng environment as well as conserving. So, maraming salamat po. And thank you so much, Madam. So, yun, regardless kung ano man yung edad natin, is a gentleman or professionals, then it is our duty to preserve our nature's beauty. So, yun, maraming salamat ulit. So, this point, let us all give a certificate of appreciation to read the certification reads. Republic of the Philippines Department of Education, Region 5, Bicol, Schools Division of Legazpi City, Legazpi District 4, Taisan Elementary School, Barangay 56, Taisan, Legazpi City, Albay. Certificate of appreciation is hereby awarded to for sharing his or her exceptional service, untiring effort, and continuous support for the Macabalo River cleanup and tree planting with the team Sararo Sarabay, Salog Satong Ipakarahay on March 23, 2024, organized by the Taisan Elementary School and Department of Environment and Natural Resources Environmental Bureau 5. Given this 23rd day of March 2024 at the Taisan Legazpi City, signed by our school principal, Mabel C. Añasco, FD, and of course our very own punong barangay, Benjamin D. Rosin. So, certificate of appreciation is maybe awarded to DNR EMD 5. Yeah, may I ask Ma'am Añasco and Sir Kapitan Rosin to award our certificate to our cleanup partners representatives. Okay, Sir Franz, while awarding po the certificate, may I also invite yung mga kasama po ni Ma'am Abu para sa photo op and certificate? Sabay na po. Yes, sabay na po tayo lahat para sa isahan na lang yung picture taking. And thank you so much, DNR EMD5. Same certificate of appreciation is here awarded to Office of the City Environment and Natural Resources, or the OCNR. And let us all give them a big round of applause. And calling all the participants coming from the OCNR and our police. Alright, same certificate is hereby awarded to
Taisan Barangay Council, Taisan Barangay Health Workers, Taisan Barangay Parrots, and Taisan Barangay Echo A. Ng seedlings, nandiyan po sa gilid yung mga seedlings. Dadalhin na po natin doon sa site. Sabay-sabay po tayo pupunta doon. Ang kaibanan tapungon niyan, ang school principal kaniyong Taisan Elementary School, si Ma'am Mabel Anyasco po. So, Ma'am, may mga kahaputan lang po kami, Ma'am, regarding digdi sa clean up drive activity nyo po. Okay, sure po. So, ano po, Ma'am, ang naging inspirasyon nindo sa event na ini and sa pagpili na din kang team na Water for Peace po? Okay, so aram taman po na water is life. So we choose water for peace. So here, we highlight the importance of managing water resources to prevent conflict in access to water. Then, and also to promote cooperation in sharing water for various needs, such as agriculture, industry, and human consumption. Thank you, Ma'am. Sa hiling po nindo, Ma'am, nyata importante ang mga siring kaniyong event sa community natin. And ano po ang mga potensyal na benepisyo kani sa kapalibutan, as in sa mga residentes po, Taisan po? So, dakulaon ang magiging epekto kaini sa satuyang environment. Ang inot is to improve our air quality. So, nagtatao ang mga tinanom, ang mga tinanom nag-absorb ki carbon dioxide as in nagtatuon man ini ki oxygen. Ikaduwa, ang enhancing biodiversity. So enhancing biodiversity. So it increases green spaces, providing also habitats for various species, various species of plants and for plants and animals. It restores also ecosystem. So ano po, Ma'am, ang sa indong mga planong po pagkatapos po kaniyong aktibidad? Paano po nindo masisiguro na bako lang po ini one-time event kundi may long-term na impact sa satuyang kapalibutan? May mga sustainability program po ba kamo sa mga siring po kaniyong proyekto? So kay puhan ning imantiner ang samuyang advocacy. Like after pagtanom, mabisita sa mga tinanom once in a while, sisigaruduho na gabos na tinanom buhay, malilig ang palibot kaini. Thank you, Ma'am. So, last question po, Ma'am. Ano po ang sa indong mensahe sa mga residentes po kang Taisan? And paano po nindo sinda hihikayato na maging parte man kan environmental efforts po na ini? Or paano po nindo gagamiton ining event bilang platform para sa mga residente tangani maging advocate man sinda kan mga environmental conservation activity po? Okay, so sa mga residente kang Taisan, so kay po hantang magkasararo sa pagmantiner kan sa tuyang kapalibutan na nagpupuon ini sa disiplina sa sadiri, disiplina sa laog kan harong, buda disiplina sa komunidad. So, ang gabustang activities mabalik man sa na ini sa tuya, so kaipuhan tang gibuhon so tama. Like for example, pag-segregate proper waste disposal, as in pagmantiner kang kalinigan sa satuyang kapalibutan. Thank you so much po, Ma'am Mabel. Yan po, mga kajibigan, nadangog ta ang tingog ni Ma'am Mabel Anyasco po, ang principal kaniyong Taisan Elementary School. Maraming salamat po. Mga kajibigan, sarabay tang ipahiling ang kusog kan sa tuyang pagkasararo para sa mas malinig, mas luntian, asin mas maunlad na kalikasan. Kami ang sa indong nakaibanan, ngunyan sa pagkaaga, ako si Shara Milaron, kan DCGB News para sa Kaya Program. Maraming salamat po. Sa inyong nadango ang programa Kaya, abangan iraray sa masunod na Sabado sa parehong oras, digdi sa DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! What a wonderful An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine